board members ng local water district. So dapat sir, kayo dyan kaysa nangungulangot lang kayo dyan sa DOH, lumarga naman kayo. Pag may nakita kayong mga problemang ganon, mapapalita sa TV, sa news, kayo mismo pumunta doon. Magdala kayo ng laboratory equipment para i-test nyo yung tubig. And then once na-test nyo talagang magkukos ng sakit at unhealthy for drinking, idideklara nyo na bago magkaroon ng epidemic, stop operation kayo. Gamitin yung gagamitin ngayon ng iba't ibang agency yung inyong findings para total mapa-stop itong prime water, or eventually, because of your recommendation, itong prime water, matiterminate yung kanilang kontrata, at kahit anong TRO pang gagawin nila, mahihaya naman siguro yung korte na papanig sa kanila dahil meron ng desisyon mismo galing sa DOH na hindi pwedeng inumin itong tubig na galing sa prime water at magkakasakit yung mga tao. Therefore, nirekomenda nyo, ikakansilin o stop operation muna ang prime water. Wala naman sigurong korte na papabor sa TRO na ipa-file ng prime water. Nagets niyo po? Yes po, So, Mr. ba't Chair. hindi We will ginagawa? coordinate po with our regional offices po. We have So, next time, regional sir, gawin niyo po. Okay, sir? Hindi yung kailangan pa kayong tawagan. Dapat on your own, umaksyon na kayo. Mr. Chair, may I Kanina pa interject? ito si Engineer nagsasalita. Sige, pagbigyan na kita, Engineer. Ayan po, thank you. Good afternoon po sa lahat, Mr. Chair. Good afternoon, Madam Senator. In support lang ho dun sa DOH, sa aming pong case sa Santa Cruz, bali, maganda po yung suggestion ng ating pong administrator ng LOA, si Admin Salonga, na magkaroon ho tayo ng laboratory sa mga water districts. Sa case po kasi namin, 2 consecutive years na nagkaroon ho ng failure, or ang sinasabi po ng mga laboratory, accredited DOH laboratory testing centers ay typographical error. So meaning, may nakuha po kaming laboratory results which is the physical and chemical analysis na nung isinubmit po sa amin through Prime, si Prime po kasi nagpa-test. So after a month, ibinigay po sa amin yung laboratory result. Then upon checking, nagkakaroon ho kasi kami ng systematic checking of the laboratory result. It turned out na kami pa ho yung nakakita na may isang parameter na failed. Pero dun sa remarks, passed. Ba't di pinayagan ng prime water ang gagawa ng lab testing o hanap ng laboratory para mag-test ng kanilang putik na tubig? Bali sa operations po kasi, part of the operations is the laboratory testing. So sa amin pong natira po sa aming budget ay wala po yung part of the OPEX. The operation expense is part niya ay Sir, gusto ko maintindihan ng mga ordinaryong mamamayan in layman's term, layman's parlance. ayun Di ba sir, okay, meron ng kumakalat, lumalaganap na ng mga videos dyan na yung tubig galing sa prime water, putik na hindi na pwedeng inumin, marumi, etc. Wala man lang sa inyo kusa ang pupunta doon sa Department of Health para inspeksyonin. Sandali lang. Kuha ng specimen at dalhin dito sa central office para i-check kung yung tubig ba talaga ay marumi at yan ba'y magkukos ng sakit, etc. Why allow prime water na sila mismo ang kukuha ng sample nila at sila magpapacheck? Of course, lalabas yan na yung tubig, holy water yan, pwedeng inumin yan. Siyempre, silang kumuha ng kanilang laboratory tester. May I, sir? Ako po being the General Manager of the Santa Cruz Water District, being the government agency, kami po sa part namin, naulit po kasi siya this year, January. So ang naging action po namin is to magkaroon kami ng independent testing. So kami na po mismo out of our budget, kami na ho yung nag-conduct ng water testing. So at the same time, pina-shutdown namin yung concerned pumping station. Ang concern ko lang din po is baka po makatulong, if ever, baka naman po pwede na yung mga accredited laboratory testing centers medyo mahigpitan din naman po ng DOH kasi nakakapaglabas po sila ng mga laboratory results na pag tinignan sa parameter, failed, pero as a remarks, passed. Kaya nga, sir, So, so sino ang pinipili ng testing center? Yung prime water.
Sa case po namin, So ba't pinapayagan yung luwa? Ba't di kayo himasok doon? Na para kayo na magsabi, teka muna, may mga reklamo na nakikita na sa video, sa TikTok, sa Facebook, etc. Okay, kailangan magkaroon ng testing sa mga water na ito nang galing sa prime water. And then tawagan yung DOH para yung DOH mismo magpadala ng mga tao nila para sila mismo mag-test, hindi yung prime water. Tamo sa prime water, pinapalabas na malinis. Padala sa aming monthly reports talaga. Oh. Na check namin kung ano ba yung Bakit pinapayagan ng prime water na magte-test ng tubig nila na inireklamo? Bakit hindi independent body o ibang agency? DOH, tulad ng DOH. tama po. Sa amin po kasi call ng water district kung saan. Ang gusto ko po sana talaga, luwa mismo ang may test. Dapat. Nawala na yun eh. O bakit kayo po sa water district pinapayagan nyo ang prime water na magte-test? bali, Mr. Chair, ang nagte-test po ng laboratory ay hindi po mismo si Prime Water, kundi yung isang accredited ng DOH laboratory testing. Pero silang kumukolekta. Ang nagko-collect po is the Prime- DOH accredited lab testing Hindi nga, pero center. sino kumukolekta ng specimen? Si mismong DOH accredited laboratory O po. kanina, bakit may prime Interjection, water? Mr. Chair. Go ahead, Senator Risa. Engineer Cruz. DOH Engineer Cruz. po. Sa Madam- Water District po ako, madam. I know, sir, Mr. pero Ay, sorry. follow po yung point nyo, Attorney Moneda. Kayo ba si Engineer Baldovino? Yes po. Sorry. Which one po? Engineer Baldovino? Engineer Baldovino. Yes, sir. So, Engineer Cruz sa DOH, narinig niyo po yung sinabi ni Engineer Baldovino ng Santa Cruz Water District. Di ba sabi niyo kanina, accredited ng DOH yung mga water testing facilities. Paano po itong water testing facility sa Santa Cruz, nag-test ng tubig, tapos may typographical daw na resulta na failed. Pero lumabas ang overall assessment ay passed. Hindi niyo po ba ino-oversee yung ganyang mga DOH accredited facilities para hindi po mag-falsify ng resulta at ilagay sa panganib ang kalusugan ng mga tao? Engineer. Yes If po. I may, Mr. before you answer that. Yes, Mr. Chair. Okay. Yung DOH accredited laboratory na nag-test sa prime water na pinasa nila, tanggalan niyo po yan ha, Engineer Cruz. Gusto ko matanggalan ng accreditation yan. Hindi ako nambibiro. At lahat ng mga DOH accredited na mga laboratories na nagte-test ng mga tubig, water from prime water at pinasa, I want a copy of each and every one of them at gusto kong matanggalan sila ng accreditation. Pag hindi, tatamaan ka sa akin. Sorry, sir. Go ahead po. Pakisagot. Mr. Chair, Mr. Chair, Madam Senator, we have the office that in charge of the accreditation of the DOH Water Laboratory, the Health Facilities and Health Services Bureau, HFSRB, headed by Director Annette. Andyan po ba sila kasama nyo? Ay, ibang office po siya, Madam Senator. And Sir, we so will- physically wala, hindi po kasama nyo ngayon. We will get po the name of the laboratory and exact address. We will refer it to them po. Thank you. Engineer Baldovino, anong pangalan po at address nung DOH accredited facility na iyan? Isa pong Cosmo Lab at saka po isang Scientia Tech. Yun po, Engineer Cruz, Cosmo Lab at saka Scientia Tech. Paki-furnish ang komite nung exact addresses nila Sige. para ma-forward po namin kay Engineer Cruz sa DOH. Engineer, paki-check nyo lang kasi yung ganyang mga failed pala sa isang parameter pero palalabas in overall passed. Pass. Parang So, very parang clear sa to me, pelikula nangyayari yan. Senator Risa, Yes, very Mr. clear Chair. to me na yung DOH accredited laboratory na pinagtestingan ng tubig ng prime water na compromised na. Plain and simple. Ngayon lang kaya, Engineer Cruz, lahat ng mga kulay puti tulad nito galing sa prime water, bago ipa-testing sa mga laboratory, inumin mo muna. Ikaw muna mag-test. Palagay mo, sir. Di ba, sir? Kasi pumapasa rin lang eh. Kayo nagbigay ng accreditation doon sa laboratory na yun, kung anong pangalan ng laboratory na yun, pinasa, edi, umpisa nyo muna para kapag sumakit siyan mo tapos pinasa nila, edi, matik, moto proprio, sisibakin mo agad yung accreditation nila.
Entiende? Ikaw muna mag-testing. At least pa-testing ko We sa... will refer it, sir. Sarili- We will refer it to FHSRB, sir. Hindi, naging sarcastic lang ako, sir, kasi piko na ako eh. Maraming nagkakasakit ng mga kababayan natin, and yet wala pa kayong ginagawang action moto proprio. At bagkus, yung mga binigyan ng accreditation, yung pa ang nag-certify na malinis ang tubig ng prime water. Diba, sir? Sorry, Senator Risa, go ahead. Salamat, sir. And just for the record, sinabi po kanina ni Engineer Cruz na ibang service ng DOH ang nag-accredit. Pero sa inyo po pa rin po namin through the chair, Engineer Cruz, padadala yung specific, exact addresses nitong Cosmo Lab at saka Scientia Tech para ma-forward nyo po dun sa service na nag-accredit para ma-double check nila ito. And as the chair said, matanggalan ng accreditation if you so warrant, at dahil amazing talaga na ipapasa ang isang water sample na dapat po ay bagsak, Mr. Chair. So, This ko lang, Yes, Mr. Senator Chair. Risa. Katulad yan ng tubig na yan, oh. Kulay putik na. parang kape, Mr. Chair. Parang hindi kape na. Eh, sa mata pa lang, bagsak na agad yan. Hindi na talaga for human consumption yan. Hindi safe for human consumption. Pero, pagdating sa laboratory na ina-credit ng DOH, pasado. Pinandulo. Eh, di wow. Sabi nila, pinandulo ko nyo kami. Salamat. Salamat, Mr. Chair. Gusto ko rin pong tanungin yung PPP Center. Siguro, buuin natin yung kwento. Paano ba nagsisimula itong mga JVA? Paano nagkakaproblema? Para moving forward, paano natin susolusyonan? So, yes, ma'am. Attorney, I'm so sorry. Ma'am, Miss Cynthia? Okay. So, may dinidevelop na po bang guidelines ang PPP Center ukol sa contract renegotiation? So, explore natin yung isang possible solution. Contract renegotiation ng mga underperforming water district JVAs. Meron na po bang guidelines? Ang stand po ng PPP Center, hindi po necessary because negotiation is project specific. Sa layman term po, kung kinaya niyong pumasok ng kontrata, it's also within the ambit of the water district to negotiate their contracts. I guess, ma'am, baka yun yung sa simula ng mga PPP o simula ng mga JVAs. Ngayon, umabot na po tayo sa sobrang problematic, particular itong mga water JVAs, at baka naghuhumingi ng higit na tulong mula sa PPP Center. Kasi halimbawa, ano po bang provision ang dapat mayroon? Bagong provision na dapat mayroon para mas masigurado natin yung protection ng consumer. I'll just give one example po. Clear framework for performance assessment. Hindi po ba dapat ay formulate na rin po iyan ng PPP para ma-amend, ma-improve natin yung batas? Yes po, Madam Senator. Nagsimula po nung na-implement po yung PPP code, which was in December 2023. Napasok na po sa monitoring powers ng PPP Center ang mga water sector joint venture agreements. So, nag-ipon pa po kami ng information. So ngayon po, meron kaming 142 water PPP projects in our database. So sa 142 na po yun, meron po kaming nakolektang kopya ng mga kontrata, 102 contracts out of 142 ang meron na sa amin. So ginawan po namin yun ng review. Ang basihan po namin ay ang best practices at saka ang mga nakalagay sa PPP code kung ano ang mga mandatory contract provisions. So based on our review, dalawang category po ng provision. First is that may mga contractual provisions that are mandatory under the PPP code na wala po sa mga na-review namin, karamihan sa na-review naming kontrata. Karamihan as in how many out of the 102 so far? Per category po kasi iba-iba. So, halimbawa po, 10 po yung key contractual provision sa water PPPs na nandun sila sa ibang kontrata pero sa iba wala. Ang isa pong importante na pag-usapan natin yung water quality. Marami pong PPP contract, 81 out of 102, wala siyang
minimum performance standards and specifications. On water quality. Yes. 80%. So parang Alam na yun. parang kahit sabihin natin na hindi siya pumasa, hindi naman nakalagay sa kontrata na kailangan silang pumasa. At yung hindi natin hinihingi, malamang hindi ibibigay, Apo. hindi gagawin. Yun po yung isa sa mga nakikita naming kulang na kung maaari pong i-renegotiate in the future, irerekomenda po namin. Please do. At hindi lang kung maaari, kailangan. Kasi kung 8 out of 10 hindi fit for human consumption, hindi nakatanggap-tanggap yun. Sa simpleng test nga sa school, ma'am, di ba, 75 para pumasa. Itong 80 hindi pumapasa. Hindi talaga katanggap-tanggap. And at the start, ma'am, sabi nyo, 142 yung water PPP projects sa database nyo. Pero ilan lahat-lahat ang water PPP projects sa buong bansa? Water PPPs po, yung mga nababalitaan namin ay 170. 170. So at least meron na kayong 142, pero ilan ba yan? 142 out of 170, ilang percent ba yun? What is that? 90% ba yan? Mga Kailangan kong i-ano. Okay, pero bago So niyan, Mr. Chair, sige, I'm just asking about Yeah. the PPP center. Yes, Yeah, Mr. yeah, Chair, please. balikan ko ito. PPP ito. Before the threshold was 150 million pesos na dapat contribution ng local water district to enter into an agreement with the private water supplier gaya ng Prime Water. From 150, now it has been raised to 50 para hindi review, okay, yung JVA, yung para hindi ma-review, dapat 150 million above. Ngayon ang ginawa ng PPA code, sa PPA code, PPP code, ginawang 15 billion pesos ang project cost para maging subject to review. Less than 15 billion ang project cost, no review. Oh, mapapamura. God damn. Sino ba namang Poncio Pilatong Kengkoy ang may pakanan itong PPP code na to? Saan ka makita ang 15 billion pesos na project, total project, sa isang lugar? Of course, wala. So ang mangyayari, lahat ng mga proyekto from now on will no longer be subject to review. Kung ito 150 million nga nalulusutan. Ito pang 15 billion. Sasabihin, wala, yung project namin, kahit pa sabihin natin 1 billion, 2 billion, 5 billion, 15 billion, yung may gawa nito hungog Itong code na to, sorry. Mr. Chair, yung 15 billion threshold po is for approval of National PPP No, Council. total by project the- po itong 15 billion, di po ba? Opo, Total project for a cost. certain area. Opo. Oh, So that's for Ang the laki po, approval of 15 the billion. process. But there are other safeguards within the PPP, which is, which is, for example, for unsolicited proposals. Yung unang entry po ng unsolicited proposals into the PPP process is through the PPP Center. So sa amin po, isasubmit yung mga unsolicited JV agreements, for example. And the PPP Center would undertake a completeness check. So sisiguraduhin po namin na lahat ng requirements ay kumpleto. kaya nga lahat ng requirements ay kumpleto para sila ay mag-undergo sa isang review. Mhm. The project must be 15 billion pesos total project. Mr. Chair, with all due respect, hindi po yun. Lahat po ng unsolicited PPP projects, dadaan po ng PPP Center regardless of project cost. Dadaan sa PPP for Opo. review, Opo, whether it's 15 billion or not. or not. So ano itong 15 billion pesos? That's for yung Approve ito threshold. ng NEDA ICC board. Opo, Para ma-approve po ng NEDA ICC board. opo. Oh, So ang approval po ngayon, merong iba-ibang project thresholds. So kapag mas mababa sa 15 billion,
if it's a national project, ang mag-a-approve po ay either ang head of agency or yung governing board po of National the project, what if it's not national project, it's just ang local? mga water projects po ay tinuturing na national projects Lahat under ng, the whether sa local? Opo. Okay. So if it's national project, say for example, sabihin natin Bacolod, okay. So that's a national project. So now, hindi kailangan ng 15 billion pesos yung total amount ng project para ito ay aprubahan ng NEDA? Kailangan po 15 billion para umakyat ng ED Council or NEDA board. Kailangan 15 billion. So pag less than 15 billion, Less than 15 billion, ang mag-a-approve po ay ang head ng IA or the governing board po of the implementation. so meron pa ring agency. review. Meron pa hong review. So yung doon sa 15 billion, ito yung papasok sa NEDA. Less than 15 billion, meron pa rin review. Kaya lang doon na sa PPP Center. And they will do the same review as the NEDA is doing. Yung PPP Center po ay pwedeng tulungan ng IA to do a detailed evaluation. Ang isa pong bagong nilagay sa PPP code, yung negotiation gagawin bago i-approve. So mas may power po ang IA to say na hindi ako agree sa mga provisions na to. I-align natin kung ano ang mga Sinong head ng IA? mandatory provisions. Sinong head ng IA? So for let's say it's a water district. Exactly. Local it water would be the district. Local water O sila din mag-approve. Sila din yung may say. Binigyan nyo rin doon sa local water district. Pero at this point po, yung final contract, because it's considered as a national project, ang magre-review po ng kontrata ay tatlo. Ang PPP Center, ang Statutory Council, which may be the OGCC or the OSP. Hindi, pero yung head And ng the IA, pero ang head ng IA po Mhm. ay yung local water district Yes po. na meron pong say dahil po siya ang head. Opo. O di po ba? I rest my case. Huwag na ho kayong humirit. Anyway, may problema po talaga. Anyway, kaya nga nandito tayo, gagawa kami ng batas na para itong mga problema na ito, kaya natin matugunan. Okay? 2023 law po ito, sponsor ni Senator JB. Okay. Sige. Senator Riza, in an hour, magkakaroon na tayo ng plenary sa session sa plenary. And so therefore, I would allocate some time dito sa mga resource person natin na nanggaling pa sa malalayong lugar. I'll let them speak para hindi naman masayang oras nila pagpunta rito. Let's start with Dr. Raul Olivares from San Pedro Water District. Laguna, sir, can you limit it to 3 minutes para yung iba makapagsalita din? Dr. Olivares, sir. Yes, Mr. Chairman, my opening statement or okay. Magandang tanghali po, Yes, sir. Mr. Chairman, Rapi Tulfo and Madam Risa Ontiveros. Ako po si Dr. Raul Olivares, Board of Director ng San Pedro Water District, ay humaharap sa Senate Committee on Public Services na sa ilalim ng ating chairperson, ng ating kagalang-galang na Senador Rapi Tulfo. Sa ngalan po ng pamunuan ng San Pedro Water District o SPWD, nais kong kumpirmahin na ang SPWD ay nasa proseso na para ipawalang bisa ang aming joint venture agreement sa Prime Water na nagdudulot ng reklamo sa tubig. Nakakaabot sa aming kaalaman ang lahat ng mga reklamo sa tubig na bigo ang Prime Water na tuparin ang obligasyon na gawing 24/7 ang supply ng tubig sa lahat ng mga customers sa loob po ng 5 taon. Ang aming taos-pusong paumanhin sa perwisyong dulot nito sa aming mga kababayan sa San Pedro, Laguna. Noong October 30, 2024, kami ay nakapaghain ng Notice of Intention for JBA Pre-Termination. Nakausap namin ang presidente ng kanilang kumpanya na narito po ngayon at idiniin namin ang kakulangan ng pondo ay ang ugat ng problema kung bakit hindi nila natupad ang kanilang mga obligasyon. Hiniling namin sa kanila
na magkaroon kami ng special deposit or joint venture account na kontrolado ng SPWD at Prime Water para matiyak na may nakalagak na pondo para sa mga proyekto na naaayon din sa 2013 NEDA guidelines. Pero makalipas ang 90 days simula sa pag-issue ng Notice of Intention for JB pre-termination, hindi na resolba ang mga seryosing issue sa supply ng tubig. Kaya sinundan namin po ito sa pag-issue ng Notice of Amicable Settlement noong February 4, 2025 para bigyan ng pagkakataon ang Prime Water na ayusin ang mga issue sa loob ng 30 days. Lumipas po ang mga araw ngunit hindi nagtagumpay ang aming pakikipag-usap sa pamunuan ng Prime Water. Hindi umubra ang aming mungkahi na magkaroon kami ng special deposit or joint account para tiyakin ang pondo sa mga proyekto. Kaya po, noong June 13, 2025, nag-issue kami ng final notice of JB termination sa Prime Water para mapayapang tapusin ang aming joint venture at mabawi ang pangangasiwa sa supply ng tubig. Ngunit hinahadlangan po kami ng mga legal na proseso na nakapaloob sa joint venture agreement katulad po ng magastos at mahabang proseso ng arbitration. Patuloy po namin gagampanan ang aming obligasyon na bantayan ng serbisyo ng Prime Water at itatawag pansin sa kanila ang mga reklamo sa tubig. Patuloy po kami nakikipag-ugnayan sa Office of the OGCC para hingi ng kanilang patnubay at siguraduhin ang legalidad ng aming mga hakbang. Bilang isa po sa mga inimbitang resource person, nais po namin samantalay na pagkakataon ito para banggitin ang ilang mga suggestion bilang contribution sa Senate inquiry in aid of legislation. Kung mamarapatin po ng committee Go ahead ito. po, sir. Una po, repasuhin o pag-aralan ang paglagay ng arbitration clause sa mga joint venture agreement at tiyakin maging mabilis ang pagresolba ng termination ng joint venture, lalo na at higit kung malinaw ang ebidensya ng paglabag sa kasunduan. Pangalawa po, magkaroon ng performance bond na katumbas ng kabuuang capital investment na ilalagak ng private partner sa buong termino ng joint venture. Ang nangyayari po kasi ngayon, yung performance bond po, para po yung 1 year, yung binibigay sa amin pong yung fixed revenue share, yun po ang equivalent ng performance bond. Sa amin po, ang fixed revenue share namin, equivalent to 25 million a year. So yun po ang kanilang bond. Pero ito po ang aming suggestion, yung kunyari nakakontrata sila ng 25 years, yung pong 25 years na yon ang bibigyan po nila ng performance bond. At lastly, yan po ang pinaka-importante, magkaroon po ng special deposit account. Ito po yung joint account na kontrolado ng Water District at ng partner para tiyakin na may pondong nakalaan sa mga gagawing proyekto. Kahit po yung 1 year lang, para po makasiguro kami na yung kanilang projects for that year ay ma-implement kasi po merong pondo. Kasi po, ang problema kasi ngayon ng Prime Water is the funding. So para po tayo makasiguro na may papatupad na, ng Prime Water o any third party, talagang yun po, joint account ng Water Okay. District at saka... Sir, marami pong magsasalita. Hindi Okay pa, na, sir. tapos na po. Tapos na, Hanggang okay. dito po at maraming salamat, Sige, sir. Mr. Chair. Next naman is si Nino O'Connor, Lead Convener, Water for the People's Network. Sir, Mr. O'Connor. Maraming salamat po, Mr. Pakikisa Chair. lang po, sir. Maraming salamat po, Mr. Chair, Madam Senator. Magandang hapon po na imbag na alok kayo amin. Ako po si Nino. Mula po sa Water for the People Network La Union. Consumer po ako ng Prime Water. Gusto ko lang po iparating sa kapulungan na to yung dinadanas namin problema, serbisyo ng tubig sa La Union.
Sa katunayan po, malaman na po yung video na present ni Senator Tulfo kanina po. So hindi ko na po siguro ulitin yon. Ang gusto ko lang pong itanong ay kung ang joint venture agreement ay para sa ikabubuti ng serbisyo sa patubig, bakit po dumaranas kami ng pagdurusa ngayon sa La Union for almost 10 years na po, since 2016 na pumasok ng joint venture agreement yung Metro San Fernando Water District at yung Prime Water. Ang pasado lang po ang Prime Water sa aming probinsya ay yung pinakamataas po yung kanyang rating sa collection efficiency. Dahil kahit po walang tumutulong tubig sa gripo namin, naniningil po ang Prime Water. More than 90% po ang collection efficiency ng Prime Water sa amin. Para po sa So, kaalaman pag hindi ho kayo nagbayad, napupunta po sa arrears, Senator. So, utang po yun ng consumer palagi. kahit na wala kayong nakuhang serbisyo. Kahit po wala, kahit po zero po. Sa kaalaman din po ng lahat, si Presidente Marcos po, taga Ilocos po yan. Ang regional center po ng Ilocos ay San Fernando City, La Union. Nandiyan po yung majority of the 22 barangays na affected o service area ng Prime Water. 17 po yata. Nandiyan po sa San Fernando City. Lahat po yan, wala pong supply ng tubig. Ang mga regional centers po ng Ilocos, ng Region 1, nasa San Fernando po. Kung papasyal po kayo sa mga opisina ng gobyerno doon, hindi po kayo makakapaniwala kung bakit walang tubig yung mga gripo. Even yung mga establishments po. Ang hinihiling lang po namin bilang consumer, parang hinihiling po namin sa kapulungan na ito, makagalang-galang na senador po ay wag na po sana nating hayaan na maitali pa kami for another 25 years sa gantong sitwasyon. Kami po naniniwala makapangyarihan yung nasa likod ng Prime Water. Sa katunayan, nag-declare po yung local water district namin ng termination pero nagawa pong baliktarin yung desisyon sa dalawang korte. Sa katunayan po sa ngayon di namin alam kung nasaan na yung laban ng local water district namin. At hanggang sa kasalukuyan nga po, hindi po alam ng mga consumer, even po yata ng aming local government unit, kung ano po yung laman ng joint venture agreement na pinasok ng water district. So, Po, ba't di kayo nabigyan ng kopya? nakailang ulit po kami, sir, Mr. Chair, na humingi po ng kopya even po dun sa local hearing po ng probinsya. Palagi pong iginaganon sa amin yung non-disclosure agreement na wala raw kaming karapatang malaman yon. So, sabi nga namin, tingin po namin essential public document. But anyway, Mr. O'Connor, I assure you, ipapasabi na po ng committee na ito lahat ng joint venture agreement ng Prime Water sa lahat ng mga water district. Maraming local water salamat po, district. sir. At maobliga silang ipakita sa Maraming atin. salamat po Okay. kung ganun. Sige, sir. Sir, okay lang po bang itulong ko Sir, lang po? para marami Ay, tayong sige po. pag-usap. Sorry po. Okay na, sir, ha? At Okay po, least- salamat po. Oh, ganito na lang. Okay. Mr. O'Connor, sabihin mo in writing, hindi pa nasabi. Okay po. Sige po, sir. Maraming Si salamat po sa Mr. oras na to. Ed Elazar naman. Sa Caloocan naman siya. Tierra Nova Main Subdivision, Caloocan. Sir, the floor is all Sir, yours. good afternoon po, Senator Pitulfo and Madam Senator Risa Hontiveros. Ako po yung representative po ng HOA Association namin regarding this issue. And tulad din po nung ibang mga nagsalita kanina, minana lang kauupo lang kasi namin as bagong officer. So minana lang din po namin yung issue na to, yung problema sa Prime Water. So parehong issue, maruming tubig, mataas na presyo ng tubig, ng paniningil nila. 1995, sa pagkakananda ko, nung malipat kami dito sa Tierra Nova is malinis pa yung tubig, naiinom pa namin. Pero deep well yon. Then early 2000 is pumasok na yata yung early or mid 2000 pumasok na yung Prime Water. Doon na nagsimula yung problema. Then 2008 yung mga previous officer nag-file na sila ng petition or nagkaso na sila pero natalo sila. So ganun lang po, continuous lang po yung problema and ang mga tao po doon is nagrereklamo lang po ng individual and hindi sila napapansin. So kami po, nung maupo po kami, na-experience po namin, nagulat kami, na-experience namin na kami na bilang officer ang minumura. Kami ang sinisisi nung yung mga Sino po? residente po.
na naka-experience po ng ilang 2 days walang tubig, tapos na yung yun nga yung mahal. Then sa ginawa kaming lahat ng board member, inano namin na gawing priority to. So lumapit kami dun sa mga para makaiwas kami sa technicality kasi yung dating nag-file is natalo sila because of technicality. Lumapit kami sa Water for the People Network or ibang yung abogado, NUPL. So ano nangyari po yung paglapit nyo? In-advise po nila kami kung ano po yung pwede naming gawin. So, sa ngayon po nakapending pa yung mga Nag-petition po kami petition nyo. and then yung petition po Sabi niyo po namin. dalawang korte, tama? Hindi po. Nag-petition po kami and nag-issue po kasi ang petition po namin is sinabit po namin sa National NWRB po kasi sila po Okay, yung sige. ano. Sir, yung karugtong yan, pwede niyo po i-submit na lang yung position paper niyo para makapagsalita iba in less than 45 minutes. I-suspend ko na po ito dahil meron po kaming Yes sir. session sa plenary. Okay, let's proceed to Engineer Evan Calihete, former chairperson of San Jose del Monte City, Bulacan Water District, sir. Mr. Chair, Senator, sir. Senator Lisa, magandang hapon po. Ako po ay si Engineer Ibin Kalahati ng San Jose del Monte. Ako po noong 1987 ay na-appoint po ako. Sir, sorry Anong pinaka-gist ng inyong reklamo? Ang Yung gist po ng pinaka-palaman. aming ang reklamo ay tungkol nga po dito sa yung joint venture. Yun po ay mahigpit na sa simula pa lang, talaga po tinututulan na namin na kami ay ma-join do sa joint venture agreement. Dahil po ang San Jose del Monte, prior do sa joint venture, ay kami po ay matatag na water district. Yes. Outstanding water district po Correct, ang San Jose del Monte. correct. Ba't Kaya, kayo pumayag? Hindi nga po Magkipag-joint kami pumapayag at hanggang nagrarally kami, nagpipetition. Subalit, ang LGU po sa amin ay para siyang, sa tingin ko, siya pang promotor, venture? Yung LGU. ang LGU. Kaya nawalan po kami ng Okay. ng kamay. So Para, LGU meaning si Mayor. ayun po, yung congressman at saka mayor, mag-asawa yun eh. Pero teka muna. Pero di ba kayong board member? 5 kayo. Opo, 5 po kami. O di ba sa botohan, Wala na po ako noon nung magkaroon ng joint venture. wala ka na. Wala So yung na 5 po. hawak ni Mayor at saka ni Yes Congressman. po, dahil yung Yung board lima, of so- director po kasi, ang nag-a-appoint nun ang mayor, kaya hawak sa liig yung board of directors. So nakapikit yung 5. Kaya nakapikit. O, Kaya po kahit namin, na kumukonta kayo. opo, kaya po namin tinututulan yung joint venture agreement na yan. Kasi existing po sa amin ng matagal na yung prime water doon sa mga subdivision ni Villar. Nag-ooperate na yan sa San Jose del Monte. Okay. Ngayon, Pero Senator Riza, nakalimutan ko, buti nabanggit niya. Yeah, most outstanding local water ng district Luzon, ng Luzon for so many years. And here comes Prime Water, pinagsak, ginawang poorest performer. nagkaroon kasi ng privilege speech yung congresswoman namin na ibinagsak yung water district. Sinabi So sa ng- tingin mo, si Congresswoman sa Mayor dapat kasuhan? sa tingin ko po ay hindi naman. Kasi enough na yung Hindi kasi pinalubog nila eh. Maganda na eh. ayun po yun ang katotohanan. Yun ang katotohanan na para bang lumabas sila pa ang promotor eh. Okay. Kaya kami na joint Totoo, sir. venture. Totoo, sir. Okay, sige sir ha. We'll take note of that. Sige, ang susunod naman ay si Amihan Mabalay. Siya po ay taga saan po kayo, Ma'am Amihan? Your Honor, sa samahan at ugnayan ng mga consumer para sa ikauunlad ng bayan po, Suki Network. Go ahead po, ma'am. Yes, sir. Mr. Chair, kagalang-galang na Chairperson, Senator Tulfo and Senator Hontiveros, mga opisyal ng mga ahensya ng pamahalaan at mga kababayan, sa ngalan po ng mga Pilipinong consumer,
para sa ikaunlad ng bayan, Suki Network, naniniwala po kami na ang tubig ay buhay, water is life. Access to affordable, adequate, and safe water is a basic human right as enshrined in our Constitution and international frameworks such as the UN General Assembly Resolution. The Constitution gives the state the ability to realize this right by giving it full basic human rights and at the same time enabling and institutionalizing corruption, gaya po ng sabi ni Engineer Even. There is a stark increase of JVAs po between the prime water and the local water districts during the term of former DPWH Secretary Villar. As we know, DPWH is the mother agency of LUA, which oversees LWDs. Currently, Prime Water holds monopoly of 69% of JVAs nationwide. Pero hindi lang po Prime Water ang kailangan nating labanan. Bumabaha ang tubo at kita para sa mga kumpanya. Prime Water, Metropac, Manila Water at Pamana Water. Hindi malayong bilyon ang kinita ng mga ito sa eskema ng maanumalyang JVAs. Kailangan na pong palitan ang eskema at polisiya. Right to water, Mr. Chair, is non-negotiable. Beyond accountability and transparency on JVAs, we, the Filipino people, demand justice. Panahon na pong ibalik ang kontrol at pamamahala sa taong bayan. People's control over people's resources, ang panawagan po ng suki, serbisyo sa tao, huwag gawing negosyo. Maraming salamat po at magandang araw. Thank you. At next naman, ito all the way from Bacolod City. So pagbigyan po muna natin to si Councilor June Wilson. Andito pa si Councilor June Wilson. Councilor June, go ahead po, sir. Yes, thank you, Mr. Man, and Madam Senator, thank you. I am Councilor Wilson C. Gamboa, Junior of Bacolod City, and one of the lead conveners of Amnig Tubig, a water consumers advocate group in Bacolod City. The Sangguniang Panlungsod has acted on several letters of complaint way back in 2020 or more than 5 years ago, since Prime Water took over the control and supervision of the management, operation, collection, and other main functions of BASIWA, from water source to distribution and septage, reducing BASIWA's function to mere monitoring only. Just this August of 2025, 4 more additional resolutions were proposed, passed and approved by the Sangguniang Panlungsod pertaining to the insufficiency and non-sustainability of clean water supply and the dark, smelly, murky, and turbid contaminated water by BASIWA Prime Water, which adversely affects the health and safety of the public. We found out very recently, Mr. Chairman, that Prime Water was operating without a business permit for the year 2022, 2023, and 2024, and processed and procured only the 2025 business permit this September of 2025, when a resolution was proposed by yours truly last August 12, 2025, which states a resolution requesting the Bacolod City Mayor Greg Sataya to issue a show cause order Prime Water Infrastructure Incorporated on why its business permit be suspended on its failure to provide clean, potable, and adequate water. Okay, Councilor, makasingit lamang po. Okay, so 3 years in a row, wala silang business permit. So, ba't di na lang kayo nag-issue ng cease and desist order? Yeah, precisely, Mr. Chair. Again, that is the call of the mayor, the chief executive, the local government unit, Mr. Chair, to issue a cease and desist order. Why he did not? He actually revised, the members of the majority of the council, Mr. Chair, revised
my original resolution to instead call for an executive legislative meeting to discuss the issue. So that was what happened, Mr. Chair. At face value, Mr. Chairman, by just looking at the joint venture agreement alone, we find such agreement highly onerous and grossly and gravely disadvantageous to Basiwa and the city and its consumers. The reason why I, along with Amlig Tubig, filed a civil case before the proper court which states a petition for declaratory relief and declaration of nullity of the joint venture agreement between Basiwa and Prime Water was early as 2020 due to the irregularities of the joint venture now and currently with the Supreme Court in our favor, Mr. Chair, with Prime Water requesting for review of the decision of the Court of Appeal. Likewise, Mr. Chair, the Basiwa Employees Union, whose employees were illegally dismissed and displaced, similarly filed a complaint with the Civil Service Commission. In the decision of the Civil Service Commission was also on the employees' favor, adding that these employees be paid of their back wages, and a petition for the restatement is currently with the Court of Appeal. My comments and observations on the joint venture agreement, Mr. Chair, would include: 1, no guarantee of investment. Of the 1.6 billion promised capital investment within the period of 5 years under the joint venture agreement, only 113 million was given, with just a little above the annual net income of Basiwa before the joint venture agreement. Number 2, no water supply assurance. When Prime Water took over Basiwa, there was no guarantee of sources of water, but relying still on Basiwa's water resources, sources, and water rights. 3rd, reimbursement of investment upon termination. The joint venture agreement is one-sided agreement in favor of Prime Water with no regards to reimbursement of investment upon termination. Number 4, inadequate penalties for breach of contract. The penalties for gross violation of breach of contract by Prime Water is minuscule and dismal. Lack of oversight on collections. All revenue collections automatically accrue to Prime Water without proper checking and auditing by Basiwa or by any independent auditor. And lastly, Mr. Chair, no water franchise. We allowed Prime Water, a private entity, to operate the district without obtaining a separate water franchise. Lastly, Mr. Chairman, we are calling for the immediate termination and rescinding the contract and allow Basiwa, together with LUA, to take over the operation, the cancellation of the 12% VAT collection, and the reinstatement of the illegally dismissed employees of Basiwa. In closing, let me quote, Mr. Chair, the Court of Appeal in its decision: the duty of Basiwa as a local water district is the most feasible and favored institutional structure to operate water supply and distribution system under the PD 198. With that, Mr. Chair, madamo gid na salamat, you honorable senators. Thank you, Councilor. And we have 2 or 3 more. Si Leo Espelimbergo, sir. Mr. Chair, before Sir Leo, magpapaalam lang muna ako, Mr. Chair, kailangan kong umakyat for a meeting, but I will continue to participate with the hearings, including additional questions sa PPP Center at saka sa... Meron pa mga susunod tayong hearing. Yes, Mr. Chair, salamat for that. And also to OGCC. Maraming salamat, thank you, Mr. Chair, at Senator sa Risa. lahat po. Yeah, Sir Leo. Magandang hapon po, Mr. Chair. At dahil kay maiksi na lang, panawagan Thank na you, lang sir. po yung gagawin Thank namin. you, sir. Thank you. Adi, primarily, yung kagyat na panumbalikin ang tubig sa mga areang may reklamo. Kailangan po kasi natin talaga ng tubig na, ngayon na. Tapusin yung mga mapaminsalang JBAs, lalo na yung Prime Water na matagal nang inireklamo ng mga LGU, Water District at Consumer. Ikalawa po, ibulgar ang lahat ng JVA contracts at maraming salamat po at sabi ninyo ay ipasabpina na po ninyo. Kasama ang mga annexes at iba pang dokumento. Ito ay pampubliko at may karapatan ang mga taong bayan na makita ito. Ikatlo po,
siguraduhin ang representasyon ng mga consumer sa lahat ng investigasyon at proseso kaugnay niyang JBAs. Kasi po napansin namin yung investigation po ng LUA hindi po pinapaalam sa publiko. Hmm? At ika-apat po, magpatibay ng malinaw na patakaran laban sa privatisasyon ng tubig at iba pang serbisyong panlipunan. Makasingit lang. So, thank you, Senator Riza. They don't want to make it public, the investigation being conducted by Luo? Para dito sa mga nangyayari sa Mr. JBA Chair, ng between Prime Water and the water districts. Mr. Chair, sinabi naman ng ating presidente na at this time ilalabas yon. Ang ayaw lang po yata niya mangyari, matelegraph ang gagawin nating mga hakbang. Thank you. Thank you, Attorney Salonga. And Sir Leo, okay ka na? Maraming salamat po. Yan lang po muna. Sige. And next naman is si Mr. Mario Villasan. Taga saan po kayo, Sir Mario? Yung pong Cabanatuan City Water District na una nyo pong nabanggit kanina na meron pong kakulangan yung capex na ginastos po ng Prime para sa Cabanatuan. That was during the first 5 years. Yun po ay tama po yun. Titingnan ko po mukhang mas malaki po yung promise kaysa dun sa nakalagay. But the 200 something is more or less correct. Which was also the reason why back in 2022, I was the second, if not the first. No, the first was Kamiling. And then I was the second na nag-issue po ng notice of intent to pre-terminate back in 2022. Now, nag-present po sa akin ng catch-up plan. That's why binigyan po namin sila ng pagkakataon na iurong muna po yung termination notice to terminate dahil nagsabi po na 953 million ang during the next phase ang gagawin po. At sadly hindi pa rin po nangyari kaya this 3 years, just this year, February, isa po ako sa mahigit 20 na ngayon na naka-notice of intent to pre-terminate at hindi po kami makagalaw dahil naghihintay po kami nga doon sa mga resulta ng mga nauna nag-pre-terminate kamukha ng La Union at together with the OGCC and LUA, nag-uusap po kami kung ano po ba ang maganda pong paraan para po Thank you, sir. ma-pre-terminate. Si Engineer Joel, state your... Yes, po, this will be very brief, sir. Thank you, sir. Your Chairman, Where you from, sir? Trasmartara City Water District, Cavite, Province of Cavite, sir. Go ahead po, sir. Yes, sir. We came here today. I am Engineer Joel John Willap, General Manager of Trasmartara City Water District, Province of Cavite. We came here today full of hopes that this inquiry enabled legislation will lead to the amendment of laws, creating a new ones for public interest with regards to PPP entered to by the local water district. Different local water district have different issues in hand. For Trasmartara City, we entered in 2018, we entered in 25 years, 5 phases joint venture agreement. TMCWD retains the strategic control while entrusting the Prime Water, the district operational control. Their function should be to finance the improvement, rehabilitation, maintenance, and operation of the water district. As the first 5-year phase 1 has already been completed, and we are on the 8th year of the partnership, Prime Water compliance performance has continuously deteriorated since 2023, unable to comply with committed capex. Those insufficiency has caused the partnership a significant loss as our non-revenue water has increased to 49% in the last 2 years, and the KPI has not been met. This has led the district to augment the maintenance and repair works and implement infrastructure project, both procured and financed by the district. For the action taken, we had received an audit memo from COA and a possible notice of disallowance as informed. But I cannot just point a finger and bark at Prime Water. We had to do something for public interest. We have a good relationship with the Prime Water branch for the operation. But as the district, as the strategic control, we have to step up to solve concurrent issues. As the previous Prime Water has said, we know the problem, we know the solution, but the finance and budget is not for us to decide. Even the Prime Water's president, Engineer Bert, has no control of the finance as collection from the branches are collected
by the central office and budget releases are to be approved by the principal, not a common business practice for a huge conglomerate. If only the district collection is managed separately and stays with the branch, this will be sufficient to run the JB with remaining to amortize the loan and still profit. With this, we seek your help for the following: amendment of the law and empowerment of LUA to have a regulatory oversight of the PPP entered to by the local water district, same as the power vested to Energy Regulatory Commission for power facility that will Okay, issue sir, can I interrupt? permit. Yeah, that's exactly what we already discussed, Yes. na bigyan po ng more power ang LUA para mag-oversee at mag-regulate dito sa nangyari transaction between the The second, Local- sir, is the Sir, can you Ah, catch okay, up sir. kasi I only have 15 more minutes at meron pa ata Okay, sir. tayong mga ibang magsalita. Unless pakisabi nila po ano yung pinaka-gist ng inyong reklamo, pinaka-palaman. we just want Prime Water to comply with the obligation or go to mutual agreement to terminate. Thank you, sir. So yung hindi niyo pa po nababasa, pwede niyo po pakibigyan lang sa COMSEC para yan po isasama namin pagdating sa TWG, pag-uusapan po natin yan. We already submitted. Thank you, sir. Thank you, sir. Sunod naman si Engineer Eduardo Tejada. Engineer Tejada, sir. The floor is all Sir, yours. Mr. Chair, good afternoon. Kami po sa Sorsogon City ay 8 years na under Prime Water. And sa ngayon po, ang pinaka-latest na review namin, 2024, 15% lang po doon sa mga service obligations ang compliant. Yung 23 po, partial compliant, the rest non-compliant. So we're praying po na through this committee, yung mga water district po na sabi nga ni Sir kanina gusto na makalaya, ay makalaya na talaga. So we're also appealing sa LUA. Sir, we had a meeting regarding that report na ibababa nyo. And we're waiting for that, sir. Now, Mr. Chair, with that, thank you po. Thank you, sir. Now, andito ba si Mayor Florida Robes or meron siyang representative? Okay. From San Jose del Monte, Bulacan, Rizaldi Mendoza pala. Yes, Mr. Chair. Mr. Mendoza, go ahead, sir. hapon po. Attorney Mendoza, sir. Yes, sir. Narito po ang pamahalang lungsod ng San Jose del Monte. Kasama po ang sangguniang panlungsod. Ako po ay city administrator. Gusto lamang naming iparatingin sa committee ito, Mr. Chair, na ang aming kagustuhan na simula't simula pa ay bago pa magkaroon ng pandemic and all, kami nag-iimbestiga na tungkol sa kakulangan ng compliance ng Prime Water taliwa sa sinasabi ng ating ibang kasama sa San Jose del Monte, ang ating pong congressman din, Rida Robes, ay gumagawa na ng mga pamamaraan para nga matigil na itong Prime Water na ito. Isa po rito yung kanyang mga speeches na sinasabi na makikita niyo naman to. This will be can be seen in Facebook post po na talagang tiningnan namin, nag-foresight na po ang pamahalang lungsod ng San Jose del Monte na sa laki ng kanyang populasyon, yung kakayanan ng ating water district that time. Maybe they have achieved some awards, marami pong nakakuha sila ng award nung araw. Pero yung foresight na lumalaki po ang populasyon, mabilis na paglaki ng populasyon ng lungsod ng San Jose del Monte, maaaring nakita ng board of directors na kinakailangan nila ng joint venture. We do not know that. The wisdom of the joint venture between Prime Water and the then board of directors na hindi pa naman kami kasama ay nandoon na. Ngayon, gumagawa po ang aming pamahalaan ng mga interventions. Nakita na namin na may mga problema ng kakulangan ng supply ng tubig. Gumagawa ho ang pamahalaan lungsod ng mga intervention katulad ng pagbili ng mga water lorry, pag-distribute, rationing, na yung problema ng ng Prime Water ay sinasagot ng pamahalaang lungsod. Ang complaints ng mga mamamayan ng San Jose del Monte, agahan, tanghalihan, napungan ng aming mayor yung complaints about the problem
water crisis ng ating So in short, uh, Attorney Mendoza, so okay sa inyo na i-pre-terminate yung contract? we have always support the pre-termination of this contract already. The Sangguniang So Panlungsod, it already, sir? the Sangguniang Panlungsod has already issued a resolution of no objection for the pre-termination of the joint venture agreement between the local water district and the, Attorney Mendoza, let me Yes, ask you sir. this. yes, So- Mr. Chair. Who was the mayor at that time noong nakipag-enter into an agreement with Prime Water, ang local water district ninyo? Gayon, sabi nga kanina nitong Mr. Calejete na number 1 kayo sa quality water service sa lahat ng local water service, the whole country. Numero 1 kayo. At ba't pa nyo kailangan pang makipagkontrata sa Prime Water? Sino yung mayor na yun at that time na pumayag? The Prime Water and the San Jose Water signs a joint Sir, agreement sir, direct to the point, please, sir. Sino March po yung mayor no? 15, 2018. It was Mayor Arthur Robes. Okay. Mayor Arthur Robes was the mayor since 2016. So what made him decide na makipagkontrata sa Prime Water? Gayon, top notcher kayo pagdating sa bibigyan ng serbisyo ng tubig sa lahat ng local water district all over the country. You don't need Prime Water. Ba't kayo nakipagkontrata pa? Hindi po, Were you already sa City Hall at that time? personally, I was not yet in the City Hall during that time. Hindi ko kayang matanggap or siguro lahat ng mga nandito ngayon. Anong nangyari? It defies logic. You're making a lot of money and number 1 kayo sa listahan ng nagbibigay ng good service sa inyong mga consumer bilang local water district all over the country many years in a row. And yet, sabi nyo, unsolicited Prime Water came in. Yes, Prime Water come in. Magkontrata tayo. Hindi nyo na kailangan ng Prime Water because you were doing good. Mr. Chair, it is not the local chief executive's decision. It was the board of directors' decision to enter into an agreement with Prime Water. I know, pero sino yung nag-appoint nung, kasi 5 yan eh, so kuha niya ng 2. So sino nag-appoint ng 3 pa? Kasi majority voting yan, di ba? Oh, During those times, Mr. Chair, yung mga board of directors na yun was not appointed by Mayor Arthur Robes. hindi ko man lang question. Kasi kung ako yung mayor, trust me. So sabihin ko dun sa mga board of directors, mga kurakot ba kayo? Magnanakaw ba kayo? Ba't kayo makipagkontrata? Ba't kayo pumayag? Makipagkontrata, gayong kumikita tayo, ang ganda ng kita natin. And yet, kayo papayag makipagkontrata dyan sa Prime Water, ang dami ng reklamo, laban dyan. During those times, Mr. Chair, wala pa namang reklamo eh. Ang ating, 2018. yes, sir. The joint venture was entered into 2018. Sagot pa 50, sagot pa may dami ng reklamo sa Prime Water. Don't tell me you were born yesterday. No, Mr. Chair, the mga reklamo ng Prime Water came only during the pandemic time in San Jose del Monte. That was 2020. Before pandemic sa ibang mga lugar, may mga reklamo na, sir. I think you should have done due diligence. Na nag-imbestiga kayo, di ba? Dapat basic yun eh. Ito pumapasok sa amin, Prime Water, gusto mo ipag-tie up sa amin, mag-JVA sa amin. Let's do a basic investigation. During this You time, did not do that. ang aming pong pagkakaalam nung panahon ng 2018 bago pumasok ang joint venture, yes, we admit that there are awards given to the water districts. Bago sana kayo nagipag-enter into an agreement, JVA sa Prime Water, pero kasi at that time, okay na kayo, maganda ng performance ninyo. Sana man lang inimbestigahan nyo ang Prime Water kapag gumawa lang kayo ng simple investigation, kahit na siguro nagtitinda ng mani dyan na bata, sa palengke, pwede yung utusan, kayang-kaya eh. Magtanong-tanong lang, ay yung Prime Water, daming reklamo dyan sa iba't ibang lugar. Magbasa lang kayo sa Facebook, nandyan na eh. Yun nga po ang dahilan, Mr. Chair, kung bakit. At alam ko kung bakit. God knows who does not pay. Really? Alam ko. Alam ko na alam nyo. Di ba? Sa magkanong kadahilanan.
Di ba, sir? We Hindi, beg to nagkasalita- disagree on that, Mr. Chair. Taga San Jose del Monte, I'm not talking about you, sir, okay? Kawawa naman yung mga taga San Jose del Monte, Bulacan. At the same time, kawawa naman yung taong bayan, yung gobyerno, na they were doing so good. And they were making so good money. They have it all. Masasabi natin, model perfect na local water district in San Jose del Monte, Bulacan. And then pagpasok ng prime water, tumaob. Precisely, Mr. Chair. Yun nga po ang ginagawa ng pamahalang lungsod ngayon. Question ko nga, sir, tapos na tayo dyan. Bakit kasi pumasok pa sa agreement? O sabi mo, walang kinalaman si Mayor, yung mga board of directors. Sana man lang, kung ako si Mayor, pinatawag ko, hoy, halika kayo mga alipores kayo. Ano mo pumasok sa kukote niyo? Ba't kayo pumayag? Okay naman tayo. Ano meron? It was purely foresight, Your Honor. Kasi nga lumalaki yung pangangailangan ng Sir. population, sir. That's why we Foresight. It wasn't foresight. It was about money. 2018, sir, ang populasyon po ng aming lungsod. Sir, if you are making good money at kayo nakatanggap left and right na award, you can easily adjust to any kind of situation, any kind of circumstances. Sabihin pa natin, i-factor in mo na yung paglaki ng population. Kayang-kaya nyo. You've been doing good. Piece of cake, walk in the park, sabi pa nga nila. Kayang-kaya mo. Buti sana kung naghihingalaw kayo. Tapos i-anticipate mo yung the growing of the population, the consumers. O sige, matataranta kayo. Kailangan nyo ng ayuda mula sa private sector, PPPA, mula sa private water supplier. Pero if you were doing good, i-factor mo na yung pag-grow ng population, kayang-kaya nyo gawa ng paraan yon. Kaya nga nyo hindi ginawa ng paraan kasi nga po, sir, sa magkano kadahilanan. Yun lang po yun. At ang kawawa, yung taong bayan ng San Jose del Monte, Bulacan. Okay, thank you, sir. Thank you, sir. At least napakinggan kita. Last na lamang siguro and then we'll close it. Anyway, there will be another hearing maybe before the end of this week. And then for those people who will not be able, who will not be given the opportunity to speak, you can just submit your position paper to the committee secretary so we can enter into a record. And then there will be succeeding hearings and then TWG, etc. Sino yung isa pang pagbibigyan natin from the complainants? Engineer Aguilar, is that Aguilar? Engineer Aguilar, sir, go ahead. Yes, Honorable Chairperson, Senator Rapi Tulfo, sa lahat po ng bisita nating naririto, fellow public servants, magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Hector Aguilar from Mabalacat City Water District. Same po ng issue sa mga nabanggit din kanina, pumasok din kami sa joint venture na to, gawa ng una, funding din po, no? Sa mga project like yung septage management program, to have alternative water resources. Also yung fast demands kasi nasa tabi po kami ng report zone which is ang Clark. And then yung pong modernization. Yung po yung inaasahan sana namin kaya pumasok kami sa joint venture noong 2019. No? So, minomonitor po namin mabuti yung performance nila para ipagmalasakit yung mandate po namin na bantayan at maibigay ang magandang serbisyo sa ating sa aming mga concessionaire. Subalit sa loob ng 5 taon, yun po ang isang naging problema namin ay walang ganun din, funding pa rin. So kulang po sila or yung deficit po nila sa CAPEX na hindi natugunan. Kaya sa ngayon po dumating din po kami sa punto na magbigay po or ng notice for pre-termination sa partner namin, Prime Water. So ngayon po ay nag-usap na po ang board namin, management nila para po sa catch-up plan. So ito po ngayon yung binabantayan naming mabuti at kasunod po nito kung wala pong mangyayari ay aabot po sa
termination. So, suggestion ko lang po ay siguro yung kailangan pong ma-amend kasi outdated na rin po yung ibang provision natin sa PD 198, no? Like yung tariff increase process and mechanism ay medyo komplikado po. Sana ay maayos to para yung mga water district na hindi pa naka-joint venture o may problema sa funds ay hindi mahirapan, matulungan po. Pangalawa ay empower po natin yung regulatory body, yung LUWA. So ala pong nabago sa identity namin kahit nag-joint venture na po kami, we still, kayo pa rin po yung Sir, regulatory. that's body precisely namin. why we are here because I filed a bill yung sa Department of Water para ma-streamline yung mga regulations at mga agencies concerned na pwedeng mag-oversee, mag-supervise, mag-review lahat ng mga kontrata pertaining to the local water district and prime water or any private water supplier now would like to have a JVA with the local water district. And I would like to apologize dun sa mga hindi makapagsalita kasi we're really running out of time. In 5 minutes, magkakaroon na po kami ng session dyan sa plenaryo at ayaw ko naman po marka ng absent. Engineer Chris, unless kung 1 minute, okay, 2 minutes. Ayun po. Otherwise, I'll cut you off, sir, ha, pag sumobra ka ng 2 minutes. Good afternoon, sir. Just a quick recommendation lang po. Maybe this committee can help us actually regarding lalo dun sa mga water district na nag-file na ng mga pre-termination and termination, maybe this committee could help us to suspend the water permits of prime water and bring back us the operation. So, ang sa amin po kasi, ang target namin, maibalik muna namin yung tubig as soon as possible sa aming concessionaires. Yung ating pong pinag-uusapan, meron na po kami, ready na kami, may full documentation na po kami. Ang nire-request na lang po talaga namin is the support from the national government para matulungan kami at hindi lang kami ma-isolate, localize, para hindi kami ma-filean ng TRO. Para kung sakali ho, makabalik sa amin yung operation, alam naman na ho namin na solusyon, kaya namin ibalik agad yung tubig sa tao. Thank Okay, you po. so your recommendation will be studied and of course in consultation with some stakeholders and then we'll get back to you of course sa susunod na hearing. Pag-uusapan pa rin natin yan hanggang sa magkaroon ng TWG at hopefully maipasa po yung bill na akin pong idinraft, sinusuportahan at sana po makakuha tayo ng maraming suporta sa iba't ibang agency natin pamahalaan maging sa aking mga colleagues. So for now, notices and invitations for the next succeeding meetings will be sent accordingly. There being no other matters for consideration, this hearing is hereby suspended. Thank you, ladies and gentlemen.